Hello mga kakusina! Dito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo ng isang recipe. Ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ube mamon. So mga sangkap po natin sa ating ube mamon ay 2 and 1/2 teaspoon of ube jam, 1 and 1/2 teaspoon of baking powder, 7 grams of vanilla sugar. Vanilla sugar lang po ilalagay ko. 90 grams of cake flour. 50 grams of water. 3 tablespoons of oil. 1/4 teaspoon of salts. And 1/4 cups of sugar. So, ang una ko pong gagawin ay isisef ko po yung dry ingredients 3 times. So, itong mga dry ingredients natin, ihalo ko itong salt, itong powdered vanilla, at saka baking powder. Check po natin. Salain po natin dito. So, dito ko siya ilagay. So, nasala na po natin ito ng 3 times. Nakalimutan ko po ipakita yung ating 6 egg yolks. Yung mirang po ipapakita ko mamaya. Ito ang 5 pieces of egg yolks. Pero large po. Pero kung maliit lang po, kailangan 6 pieces. Kung medium, 6 pieces. So, ganito yung mix po natin. Lagyan ng sugar gradually until siya ma-pale yellow. So, i-add pa natin. Ito i-add. Hanggang ma-pale yellow po ito. So, pale yellow na po siya. I-add po natin yung ating ube jam. Combine po natin siya ng mabuti. So, kailangan po natin ng ube flavoring na 1 teaspoon. Nakalimutan ko po siyang sabihin kanina. So, ilagay po natin yung ating oil. Tapos yung flavoring natin, estimated din na 1 teaspoon. Estimated ko po siya na 1 teaspoon. Pwede din po natin lagyan ito ng food coloring kung hindi kayo satisfied sa kulay niya. Pero parang okay na po yung pagka-violet niya. So, dagdagan na lang. Tapos, ilagay ko po yung tubig niya na 50 ml of water. So, ngayon, ilagay na po natin yung ating gradually i-add po natin yung ating flour, yung mga dry ingredients natin. Ang bango po niya.
So, ngayon, po ng spatula ito. Okay na ito. Huwag natin i-overmix. Tama na po ito. Ngayon, i-separate natin ito at saka gagawin natin yung mirang natin. So, ang mirang po natin, ang ating mga needs sa mirang ay we need 6 pieces medium of egg whites. Kung medium siya, 6 pieces. 1/4 teaspoon of cream of tartar. And 1/4 cups of sugar. So, gamitan ko po ito ng mixer. Kasi hindi po siya pwede na walang mixer. So, i-mix po natin ito. Ilagay po natin yung ating cream of tartar. We'll gradually add the sugar. So, in-upside down ko siya ito. Hindi na siya nahuhulog, kaya okay na ito. Pero, so, okay na ito. Pag naging ganyan na siya, okay na. So, okay na po ito. Tingnan niyo. Hindi na po siya nahuhulog. So, ibig sabihin, pwede, okay na po ito. So, i-mix po natin yung butter doon sa ating mirang. So, baliktad po ang paglagay ko. Mas gusto ko pong ilagay yung butter. Yung iba, nilalagay nila yung mirang sa butter. Pero sa akin, okay nang ganito. Please don't overmix. Hindi natin siya i-overmix. Ilapit ko siya. So, ngayon po, tapos na po itong ating butter. Pakita ko yung lalagyan natin. Ito po ang lalagyan natin. Pero lalagyan 9 pieces po ito. Yung muffin paper or muffin cups. Kasi mahirap kasing hugasan yung dito pag nadikit-dikit. Kahit na may oil. So, ito. So, na po ako. Maglalagay po ako at 3 tablespoon po yung isang cups ang ilalagay natin. So, every cups po, maglalagay po ako ng 3 tablespoon ito. Tingnan natin. Pwede na ito. Kailangan po natin siyang para mag-release yung air bubble niya. Tapos, i-tap natin. So, pagkatapos, ganuhin natin.
Kasi gusto ko yung marilis yung air bubble niya. So, ito na po yung ating Mamon butter. Inano ko na siya. Di ba inano natin, nilapag natin ng maraming beses para mag-release yung air bubble. Mag-release yung air bubble niya. So, ito na po siya. So, nakagawa po tayo ng 9 muffin na ano yun bibingka muffin na nalagayan po ng 9 nalagayan ng bibingka muffin yung nagawa natin. So we will bake this at the preheated oven at 170 degrees Celsius for about 15 to 20 minutes. So, lagyan na natin ito sa back oven. So, ito na po yung ating ubi mamon. Kagagaling lang yun sa oven. Ang gagawin po natin, upside down po natin siya. Para hindi po siya bumagsak. So, kunin po natin muna ito. So, dito po natin siya i-upside down. Para hindi po siya bumagsak. So, ganito po. Ganito natin. Tapos, palamigin muna natin siya sa titingnan mamaya. So, mamaya, titingnan po natin ito. So, maghintay po tayo ng lumamig ito sa natin titingnan. So, dito na po, lumamig na po yung ating mamon. So, hindi ko po siya lalagyan ng butter o lalagyan ng sugar. Mas gusto ko pong ganito lang. Yung iba, nilalagyan nila ng butter, ng sugar, at sometimes, nilalagyan nila ng tawag nito, cheese. Pero sa akin, ayoko siya. Gusto ko nung ganito yung mukha ng aking ubi mamon. So, ngayon, titingnan po natin ang ating ubi mamon. So, kanina may binuksan ako. Gusto kong, ito. Binuksan ko ito kanina. Tingnan nyo yung, niya. Ito. Ang sarap niya. Sobrang lambot niya. So, ipakita ko sa inyo. Ganyan. Yung ubi niya. So, dito, parang mukhang brown siya. Pero dito, violet siya. Tapos, sobrang lambot niya. Tingnan niya. Sobrang lambot niya. Napaka, niya, fluffy. At ang ganda ng mukha niya. So, gusto ko po, ayoko dito. Ito naman, gusto ko siya dito na i-cut. Kasi ito, pag upside down ko, kasi na siya. Tawag nito? Na malambot po siya kaya dumikit siya so tingnan nyo ang laman niya. Wow, sobra po siyang fluffy at napakasarap niya at saka ang sobrang bango din po niya. Tingnan ko ulit, pakita ko po ninyo yung ginawa ko na mamon. Nakita ninyo yung texture niya, sobrang lambot niya at saka ang sobrang fluffy niya. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito. And please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. At maraming salamat din po sa laging nanonood sa akin at nagko-comment po sa akin. Lagi po kayong nandyan nagko-comment. Maraming salamat po sa inyo. Sana po nandyan kayo sa magandang kalagayan at malusog na pangangatawan. At hanggang sa muli, sana may natutunan na naman kayo na ibang recipe, ibang baking recipe na gagawin ka. Ang dali-dali lang pong gawin. Ang sobrang dali lang. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa iyong panunod. Sana nagustuhan ninyo ang video na ito. And sana po magkikita po tayo sa susunod na naman na video. Maraming salamat. Bye!